As of now po pala mga ka-adventure, ay nandito tayo along Jeco Serra Avenue, Zapote, Las Piñas. At pagtawin natin dito mga ka-adventure sa Zapote Bridge, ay ibig sabihin ay nasa Bacoor, Cavite na tayo. Ito pala mga ka-adventure na kinakatayuan ko ay ang Zapote Bridge na itinayo pa panahon ng mga Espanyol. At makikita naman po nila ang lumang structure nito. Sa lugar na ito mga ka-adventure ay naganap ang dalawang labanan at ito ay ang The Battle of Zapote Bridge noong panahon ng Philippine Revolution at ang Battle of Zapote River panahon naman ng Philippine-American War. Ang Battle of Zapote Bridge ay isa sa tinuturing na matagumpay na labanan sa pamumuno ni General Emilio Aguinaldo. Subalit mga ka-adventure ay sa labanang ito, nasawi naman si General Edelberto Evangelista. Dito naman mga ka-adventure sa side na ito ay matatagpuan ang Old Zapote Public Market na sakop pa ng Las Piñas or part ng Zapote Las Piñas. Pagkatawid naman natin mga ka-adventure ng Zapote Bridge ay ang Bacoor Public Market na located dito sa lugar ng Zapote 4 at Zapote 2, Bacoor, Cavite. So mga ka-adventure, dito pa rin tayo along Aguinaldo Highway, Talaba, Bacoor, Cavite. At ang pakanan po natin mga ka-adventure ay ang papuntang Cavite. Well, ito naman pong pakaliwa ay ang papuntang GMA, Cavite. Sa lugar din ito mga ka-adventure ay matatagpuan ang karamihan ng commercial establishment dito sa Bacoor. Pag dinerecho natin ito mga ka-adventure, itong kalsadang ito ay papunta po ito ng Tagaytay. Lingid sa ating kalaman mga ka-adventure ay dito po sa General Evangelista Street ay matatagpuan ang poblasyon ng bayan ng Bacoor. Isa sa mga historical site mga ka-adventure na hindi nilang mapuntahan dito sa bayan ng Bacoor ay itong Cuenca Ancestral House o Bahay na Tisa. Alam niyo ba mga ka-adventure na itong bahay na ito ay ang tahanan ni na Juan at Candida Cuenca na kilalang pamilya dito sa bayan ng Bacoor. Ito rin mga ka-adventure ang nagsilbing headquarters ni President Emilio Aguinaldo pagkatapos ng Declaration of Independence. At ito na rin mga ka-adventure ang nagsilbing unang Malacañang Palace bago sila lumipat sa Malolos.
Habang binabagtas natin ito mga ka-adventure, itong General Evangelista Street, ay madadaanan natin ang mga ancestral houses. Mga ka-adventure, nandito tayo ngayon sa park dito sa Bacoor, Padre Maria Gomez. At sa tabi nito mga ka-adventure ay nakikita natin ang parish church or yung St. Michael the Archangel Parish dito sa Bacoor. Ang simbahang ito mga ka-adventure ay saksi rin sa mahalagang kasaysayan ng ating bansa. 1752 mga ka-adventure ay naitayo itong simbahang ito na gawa sa nipa, kahoy, at kawayan. 1863 to 1870 mga ka-adventure ay na-renovate na ang simbahang ito na gawa na sa bato. Sa mga panahon din ito mga ka-adventure ay ang parish priest ay si Father Mariano Gomez. 1872 mga ka-adventure ay nakausahan at nahatulan si Father Gomez kasama si Father Burgos at Father Zamora na mas kilala natin bilang Gomborza. May 31, 1898 ay itinaas ng mga revolusyonaryong Pilipino ang watawat ng Pilipinas dito sa taas ng Campanario. Ito mga ka-adventure ay 3 days after na matapos ang The Battle of Alapan. In 1902 mga ka-adventure ay inokupahan ang simbahang ito ng Iglesia Filipina Independente at nalipat ang pagmimisa sa bahay ni Don Juan Cuenca or sa bahay na Tisa. 1906 naman mga ka-adventure ay muling naibalik ang pamamahala sa simbahang Katoliko sa utos ng Korte Suprema. So, bago ito ng kapitin na lugar na ito, ito yung mismong poblasyon ng Bacoor o yung mismong bayan talaga. Ito nga kapitin na nakikita natin sa mga kawalat sa ito. Ito pa pinta ko dito ng kapitin. Pagkakalam ko ng adventure, itong simbahan ito ay simbahan ng Iglesia Filipina Independente or mas kilala bilang isang Anglican Isa mga ka-adventures na dapat nilang matikman dito sa bayan ng Bacoor ay ang halo-halo dito sa original digman halo-halo and homemade siopaw. Ang pangalang Bacoor ay nagmula sa salitang Bacood o Bacod na ang ibig sabihin ay harang. Tinawag din ang lugar na ito bilang Gargano
during Philippine Revolution. Nagmula man sa salitang bakod, mga ka-adventure, pero ito rin ang nagsilbing gateway mula Metro Manila papunta sa karating na probinsya simula noong itinatag ito noong 1671. Thank you for watching and see you on my next video.